Iwang ang buwan na namamatean, pero kapos hindi nakayanan. Makakausap na kung niisipon ka, dahil masabihan yung problema. Minsan ikaw na ang kagulangan na lawin ang mga sobra-sobra sa inyong pagtubo sa kagulalan. Kunyang-yang pagkakama sa tinundukan ng pinagihanda kahit sila nagkakaruntuman. Makamandusan na lumisip na dahil kasabihan din problema. Minsan ikaw na ang kaguranan na labing sobra-sobra sa inyong pagtubo sa kagalahan. Ang yayang baba sa tinundukan, kanina ginangka kahit sila sa kararunduman. At ang buksan na lumisip ka, kayong masabihan yung problema. Minsan ikaw na ang kakulangan na labing